Yeah, so this is Seoul. Hello guys! Nandito ako ngayon sa loob ng bahay namin and nag-vlog lang ako kasi feeling ko hindi ako mag-vlog mamaya. So, hanggang ngayon hindi pa rin ako sanay sa camera ko dahil kung saan ako napapatingin, ito pala yung camera. So, sad. Okay, ready ka na ba, Ma'am Jules? Gano'n ka ready? Wow! Parang bacteria. Okay, so yan yung princess room ni Ma'am Jules. Solo room na yan. Tapos ganito siya i-close. Wow! Ang ganda! Hindi ako nakapag-vlog kagabi kasi kasi malungkot ako. Meron kaming ref dito. Tapos Pasko na kasi September. Ano to? Tapos may mga ganyan. Kung ano man yan. Tapos may mga painting. Yes. Ikaw, hindi ka ba nag-anxiety ngayon? Okay. At yan yung CR namin. Tapos nakakatuwa dito kasi pag pala mga Korean house, meron silang ganto. O, diba? Pwede nilang painitin yung floor nila. Tapos, ito yung, kung mababasa nyo, diba, onso, ibig sabihin water. Yung on kasi is, hot. Yung su ay water. So, onsu, hot water. Yan sa, nakadepende dito kung gaano ka-hot yung tubig. Tapos yan, aircon. Yan, maliit lang yung namin. Kaya dito ka dapat mag-aayos ng shoes. Meron dito, wow, cute, ang cute din ang hair mo. Okay lang yan. Ang cute ang hair mo. Kabadrip ka. Joke. Yes. Annyeonghaseyo. Yun, ganun lang yung bahay namin. Tapos maganda dito kay na June. Dito kay parang June kasi meron pa silang libreng mga sakit. Oh yes, mag-bigay kami ng link dun sa AirBNB nila. So, check na below, okay? Yun lang. Bye! So, sabihin ko lang, yung mga ginawa namin kahapon. Sa airport, pumunta kami sa immigration ng Korea, then sa customs. Then after ng customs, pumunta kami sa kumuha muna kami ng wifi. Nagpapalit kami ng won, tapos kumuha kami ng packet wifi, doon din lang sa may terminal. And yung RT-PCR is, kinuha namin RT-PCR is, siya, for e-swing. So, para makapunta ka doon, punta ka lang doon sa 5th gate. Yan, malapit siya sa 5th gate. Lalabas ka lang sa kakaliwa. And dumiretso ka, may COVID testing center na doon. And fortunately, awa ng Diyos, nagtagal pa yung results namin ina. Pero, negative naman kami lahat. Kaya, free na kami gumala. Thank you so much, Lord. Thank you so much. Sana lang hindi umulan ngayon. Hello, guys. We're on our way to Seoul Station. Via Line 1. Then, magta-transfer kami sa Line 4. Tapos, saan tayo bababa? Saan tayo bababa? Saan tayo bababa? Hindi siya naka-review. Alam mo ba kung saan tayo bababa? Sa Seoul. Sa Seoul. Basta mapunta kami Hive Insight today kasi Seoul Station, tas magta-transfer. Seoul Station nga muna ina, tas doon magta-transfer to Line 4. Yung nasa sa Fairness, Hive Insight. Let's go. Magna-National Museum din kami kahit Pwede, Namyeong lang. Let's go. Ay, Subway. Diyan tayo ka. Bili tayo ng pagkain. No! Hashin! Ay, dito yung nagko-cross. Oo. Ngayon? Pero sige, nandito na tayo. Magsa-Seoul muna tayo bago tayo magla-Line 4. After Line 4. Oo, kinuks. Let's go.
there. The National Museum. Namjuni! So we're on our way to the National Museum of Korea. Yan, National Museum of Korea. Oh, may ibon! Wala ba Hi, ibon sa inyo? Mix! Hello! Oh, ano na ang feeling mo today? Koreana na ako. Oh, yeah. Joke lang. Yan, so, yeah. Ang ganda dito, ang lamig. Very malamig. I'm loving it. Wow, I'm loving the weather. Oh, yes. Look at that view. Damn. Welcome to Korea. On our way. Akit na kami ng... Ano yun? Ay, pipicture na daw ako ni Mix. At Kita hindi mo ako naman. na-face mask dahil pwedeng... Kita mo naman ang shades yan. yeah. Aha. Hindi ko gumagana. Sa Pinas hindi. Oo nga. Ibig sabihin... Pang Seoul pala yan. Pang Seoul pala yung salamin ka. Siyempre naman, pang Seoul. Ang abroad lang yung salamin ka. Hindi naman siya na ano. Yes, nasa Tagaytay na kami. Sure. Hindi, depende kung may pera pa eh. Kung magkakapera pa ulit ako. Video ba yun? Video to. Tinanong ko siya. Ay, hindi ko sure. Yes. Sa Children's Museum tayo. Lord, kasi mainit. Kayo ako. Thank you so much, Lord. Isayo. Opsoyo. Yes! Ano pala yung Namsan Tower, guys? Yes. Oh my gosh. Pumuna tayo habang naghihintay. Ay, thank you, Lord. That's Namsan Tower. Taran! Daw. Namsan Tower daw yan. Diyan kami pupunta. Bukas. Saya. Pero, yeah. Alas 9 pa yung bukas ng museum. So, maghintay na lang kami dito ng pag-open. Okay. Lampas kayo sa akin. Lampas kayo sa akin. Turing niyo akong stand. Yeah. Ganun dapat ka. Always right. We are always right. Wala pa rin tayo sa National Museum, girl. Stairs? Pero hindi Nasa stairs tayo. Oo. Okay, so sa slope na lang. Sa slope. We are going to, of course, ang pinakasikat dito sa Korea. See you. Tapos, punta kami sa CU. Alam niyo yung CU? Yes, it's 7-Eleven. Di siya 7-Eleven. CU. See you siya. See you. See you muna. I see you. I see you.
pusa nila? Ba't parang inalagaan? Parang may ilaga. Ba't parang inaalagaan yung pusa nila? Ba't yung Malamig dito. Siguro dahil malamig dito, kaya ganda ng hair mo. Rinig yung boses ko. Welcome to the National Museum of Korea.